isa sa pinakamatinding tinamaan ng bagyong Odette noong 2021 ang surfing capital of the Philippines, ang Siargao Island sa Surigao del Norte. Magkakasunod na landfall ang naitala kanina. Una ito naglandfall, mga banda 1:30 ng hapon dyan sa may Siargao Island, Surigao del Norte. Ikaw mismo na tao, hindi ka na makapagtayo. Yung sa lakas ng hangin, hindi ka na pwedeng tatayo. Gagapang ka na. At saka tumaas talaga yung tubig, yung dagat. Tumaas sa along the coastal areas. Tumaas siya. December 2021 nang manalasa sa bansa ang Super Typhoon Odette. Nagdulot ito ng malalakas na ulan, hangin, at storm surge sa malaking bahagi ng bansa, lalo na sa Visayas at Mindanao. Sa datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, mahigit 7 million individuals ang naapektuhan ng bagyong Odette. Mahigit 400 ang nasawi dahil dito. More than 2 million houses ang na-damage at mahigit 1,700 ang damaged infrastructures. Hindi bababa sa 15 ang naiulat na casualty sa Siargao. Pero naniniwala ang mga lokal na residente at pamahalaan na posibleng mas malaki pa ang damages sa lugar kung wala ang proteksyon ng mga mangroves o bakawan. Umaapaw talaga yung dagat sa Kabakawan. So kung walang bakaw, doon yung impact niya sa community. Gaano kahalaga ang mangroves sa laban natin sa climate change? Here's what you need to know. Nakakita na ba kayo ng gubat sa gitna ng dagat o tubig gaya ng mga ito? Mangroves o bakawan ang tawag dyan. Ito ay series of trees na makikita sa coastal areas. Isa itong klase ng coastal forest. So forest living in a coastal area, pero forest siya, kapareho ng forest sa upland. The main difference is that if you look at the roots of the mangroves, yung roots niya, sure meron dun sa ilalim ng lupa. But most of the roots are actually found sa labas ng lupa. Although, maraming similarities sa terrestrial forests ang mangroves, itinuturing ang mga ito na coastal ecosystem dahil sa kanilang location, functions, at adaptations. Kayang mag-survive ng mangrove trees sa salt water. Nabubuhay ito sa muddy at low oxygen soil. Kaya rin nilang mag-withstand ng pabago-bagong tides. So si mangroves lang nakaka-adapt sa ganung environment. And it needs to learn to adapt to that stressful environment. Sa Del Carmen sa Siargao Island, matatagpuan ang largest contiguous mangrove forest sa Pilipinas. Halos 5,000 hectares ang lawak nito. Ayon kay Gina Barquilla, Municipal Environment and Natural Resources Officer, malaki ang papel na ginampanan ng mangroves dito para protektahan ang kanilang bayan noong bagyo. Yun yung time na malakas ang alon, o nag-alon talaga siya. So yung alon na yan ay parang napigil siya doon sa mangrove na areas. Since nandito yung mangrove as barrier, ang impact bali ay na-lesser na. Paano nga ba nagiging natural barrier ang mga mangrove tuwing may bagyo? Ayon kay Dr. Severino Salmo III ng UP Diliman Institute of Biology, posible ito dahil sa structural complexity ng mga mangrove. Bawat mangrove tree may komplikadong network of roots. Meron itong individual pencil-like roots. Tinatawag itong pneumatophore na makikita sa taas ng lupa. Meron din itong underground network of roots. Nakatutulong daw ito para pahinain ang malalakas na alon at baha bago pa ito makarating sa baybayin at community. Magkakaiba yung sizes ng roots. Pag tama dun sa isang layer ng roots, mababawasan yung impact all the way dun sa pag pumapasok na sa shoreline. Kung sino man yung nakatira dun sa likod ng mangroves, they somehow have a level of protection. Bukod dito, malaki rin ang tulong ng mga mangrove forests sa paglaban sa climate change dahil sa natural carbon sequestration capabilities nito. Mangroves are natural carbon sinks. Kaya nilang i-absorb ang carbon dioxide mula sa atmosphere. Dahil dito, malaki ang naiitulong ng mangrove forests para mapabagal ang lalong pagtaas ng temperatura sa mundo. Ayon pa kay Dr. Salmo,
kaya mag-store ng mangroves ng hanggang 5 times na mas maraming carbon kumpara sa ibang mga forest. During photosynthesis, gumagamit ang mga halaman ng carbon dioxide para gumawa ng oxygen at carbohydrates to help them grow. Nasostore ang carbon sa leaves, branches at roots ng halaman. Kapag nalanta mga ito, bumabalik ang ibang carbon sa atmosphere through respiration. Pero sa mga mangrove, natatrap o nalilibing ang dead leaves at branches sa sediments kaya mas mabagal itong nadidecompose. The one unique characteristic of mangrove is that it lacks oxygen in the sediment. Ano ibig sabihin kung wala siyang oxygen dun sa sediment? Mabagal or practically wala ang respiration. Because of that feature, yung anaerobic environment ng mangroves, hindi nakakawala yung carbon dun sa sediment, natatrap siya doon. That's the reason why na-stabilize at nasisequester in a long period si carbon sa mangroves. Ang estimate nga dyan, 100 to 1,000 years. Mayaman din sa biodiversity ang mangrove forests, both for terrestrial at marine biodiversity. Nagsisilbi itong breeding ground para sa iba't ibang marine life at wildlife. Bakit nagpupunta yung mga animals dun sa ilalim ng puno? They try to avoid predation kasi. Kasi tinan mo, kung malalaki yung species na kakain dun sa prey, like juvenile species, mahirapan sila mag-traverse dun sa mga komplikadong root network. Self-sustaining din ang mga mangrove. Ibig sabihin, kaya nitong mag-recover naturally at kaya rin nitong mag-survive sa malalakas na bagyo. Lalo na kung sapat ang forest cover nito. In areas that you have less cover, at some point, yung vulnerability nila will increase. So, possibly, there could be times that mangroves cannot survive typhoons. Pero, kung okay sana ang mangrove cover, like the historical figure, as demonstrated in Siargao experience, they can survive. Pero ayon kay Dr. Salmo, isa sa mga threats sa mangrove ang sea level rise at tinatawag na coastal squeeze. Sa patuloy na pagtaas ng sea level dahil sa climate change, posibleng unti-unting mawala ang mga mangrove. Habang tumataas kasi ang sea level, pwedeng malunod ang mga mangrove. Maaari rin magkaroon ng sediment erosion at ma-uproot ang mga ito. So from the coastal forest, nagkakaroon ng pagka na-erode yung sediment niya, mangroves will just migrate landward. The problem is, kung wala siyang aatrasan. And ito yung problema natin sa Pilipinas. Places that are supposed to be the migration areas for mangroves, these are occupied by resorts, settlements, or airports, or ports, or tourism. Kung maiipit ang mga mangrove at wala nang magalawan sa lupa, maituturing itong coastal squeeze. Ang resulta, malulunod ang mga mangrove at kasama nitong mawawala ang proteksyong na ibibigay ng mga ito. Bukod pa rito, may human activities din na nagiging banta sa mangroves. Isa na rito ang illegal logging activities. Ayon sa lokal na pamahalaan ng Del Carmen, Siargao, talamak noon sa lugar ang iligal na pamumutol ng mga mangrove para gamiting panggatong. Minsan nangaraw silang tinaguriang illegal mangrove cutting capital of the Philippines. So kasi dito galing ang ginagatong or ginagamit ng mga bakeries noon para maluto yung tinapay. So kung tanungin mo ang mga areas, yung mga big cities, sabihin na galing Siargao, saan sa Siargao? Galing sa Del Carmen. So threat siya kasi pinuputol. Sinikap daw ng lokal na pamahalaan na matigil ang illegal cutting sa lugar. Nagkaroon ng ecotourism initiatives at iba pang livelihood program ang Del Carmen LGU para sa mga dating namumutol ng mangrove. At simula noong 2018, zero mangrove cutting na sa Del Carmen. So kami as LGU, nagpapatulong kami sa kanila, partnership with other agencies. Siargao nagiging tourism destination, hindi destructive yung tourism dapat na gawin namin dito. So nag-ecotourism kami. 1996, sa bisa ng Proclamation No. 902, idineklara ang Siargao Island Protected Landscape and Seascape o SEAPLAS. Ito ang largest marine protected area sa Pilipinas na may lawak na mahigit 278,000 hectares. Bahagi rito ang mangrove forest ng Del Carmen. Protected area na walang
gagawing destructive na mga activities for the purpose of being protected. So, maliban sa protected area siya, ang lahat ng munisipyo kasi napalibutan kami ng dagat para din may sustainability yung sa fishing, yung sa dagat kasi malaki ang coverage ng dagat sa Siargao. Mas pinaiigting pa ng LGU ang mga polisiya at proyekto para maprotektahan ang kanilang mangrove forest. Regular ang monitoring sa iba't ibang bahagi nito. At patuloy rin ang reforestation at conservation efforts. Kailangan i-engage na community na bantayan na wala nang mamumutol. Tapos yung protection and conservation pa rin, walang illegal fishing activities na i-allow dito sa loob ng Kabakhawan. So for reforestation naman ay LGU del Carmen ngayon ay merong partners at saka na tumutulong para ma-reforest pa yung kailangan pang tataniman. Last November, itinalaga ng Ramsar Site of International Importance ang mangrove forest ng Del Carmen. Ibig sabihin, internationally recognized na ang kahalagahan nito bilang biodiversity conservation site. Ang kahalagahan na ma-recognize ang Del Carmen Mangrove Forest Reserve ay isa talaga yung para matulungan paano yung protection sa isang mangrove areas. At saka may programa na makatulong sa community na dependent dito sa mangrove areas. Sa dami at laki ng pakinabang natin sa mangrove forests, mahalaga itong maprotektahan. Kasi mangroves is life, mangroves provide stability, mangroves provide livelihood, mangroves provide income. But mangroves are also important as an adaptation mechanism against rising sea level or sea level rise. Mangroves will play a lot of role with the biodiversity conservation.